Naglilipat na kami ng laman ng rep. Okay, I'll see you later. Bye. Huwag ka nang babalik. Yan na siya. Okay, ano siya? Samsung ang tatak niya. And then meron siyang family hub. Hello, good morning. Welcome back. Narating ka na ba? O, teka muna, 5 minutes. Welcome back. Welcome back to our channel. As you can see, naglilipat na kami ng laman ng rep. Okay, I'll see you later. Ayan na siya. Nakalabas na yung ibang mga condiments. Pero yung ibang mga milk, nasa rep pa. So, condiments. Ito yung ibang gulay, nandyan. Ayan. And then, yung ilalagay ko sa freezer, dito. Nanggaling sa freezer, lalagay ko dito. So, bago sila dumating. Tsaka ako lalagay sa freezer. So, ayan yung ibang pwedeng ilabas. Pero meron pa ako dito sa rep. Yung mga hindi mo na pwedeng ilabas. Hindi agad-agad. Kailangan nasa rep lang. Malamig. Yung freezer namin. Ayan pa. Napakadami pa naman. Hindi pa pwedeng tanggalin yan. So, let's take a look ng luma naming refrigerator. Bye. Huwag ka nang babalik. Wait muna tayo. So, this weighing scale, meron siyang app. So, meron siyang app, naka-direct sa phone mo. So, hindi lang weight ang mami-measure sa'yo. So, everything. Lahat-lahat. So, I'll take a screenshot para makita nyo. Sabi padating na daw sila in 15 minutes. So, wait lang natin. I think ito na ang refrigerator. Enterprise ang gamit nila. Para safe, nag-mask kami. I hope may mask sila. Yan na siya. You guys gonna fit? Ready now? For a Samsung anyway, it's pretty thin. Oh yeah. Okay, ano siya? Samsung ang tatak niya. And then meron siyang family hub. Ito yung pinaka entry level ng family hub nila. So, 2-door lang talaga yung French door. No, not French door. Side by side. Ang gusto ko talaga. Ayoko ng French door na nasa baba yung freezer. No. Hindi ko yung gusto. So, na-testing niya na yung water cup. So, isa-sanitize ko muna yan. Pero, nakasanitize na ako ng floor. Yung ginamit nilang yan. Kasi, madumi rin naman dahil pinasok nila yung sapatos nila. So, sanitize it. And this one, this area. And that one, hinawakan niya. So, I'll sanitize everything inside out. Sanitize ko na siya, yung labas. Then, I just wanna show you yung inside. Yan. Yan. Okay, nalinis ko na yung labas at loob. Ayan yung freezer. Very small, pero madali ma-organize yan. And then, ito yung
fridge. Okay. So, maganda na siya pag bumabaksak yung door. Hindi maingay. Hindi katulad ng dati. Lakas-lakas. So, the next thing I'm gonna do is ilalagay yan. Yung mga yan. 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 Pati yung nandiyan sa freezer. Ay, nasa cooler. Lalagay natin. Ilalagay ko naman dyan. Okay, before anything else, check muna natin kung talagang nag-work na yung naka-turn on or lumalamig na yung refrigerator. So, ayan na siya. Napanood namin yung video namin. So, okay na pala siya. Pwede ka manood ng YouTube or anything. Diba? Very nice. Okay, let's do this! So, finally, nakatapos na rin ako. Wait na lang natin music. Nakatapos na rin. Nalagay ko na lahat yung mga kailangan, yung itatapon. Meron akong tinapon, mga konti lang. Matagal na rin naman talaga sa rep namin yun eh. So, itong rep na to is a Samsung side-by-side family hub and counter depth siya. So, basically talagang different from our previous refrigerator. So, sabi namin, kung bibili din naman kami ng bagong ref, so, make it talaga yung gusto namin. So, ako, gusto ko lang talaga side by side, kahit walang family hub, hinihingal ako. Kahit walang family hub, okay na sa akin yun. But, yung husband ko, gusto niya yung may ganyan. So, okay. So, we compromise side by side and then counter depth sa akin, and then gusto niya yung family hub. So, this one is maganda siya, ano siya sa internet nyo. So, kung meron kayong Ring doorbell, pwede rin siya. So, next time pag nakabit na yung Ring doorbell, ipapakita natin kung paano yun. So, yung loob, ayan. Kahit pa paano nagkasya, kasi yung wrap namin, malaki ng konti yun. Kasi ito, counter depth, so maliit to. Ayan, nagkasya ng konti. So, ang kagandahan lang, organize. Medyo organized. So, dito yung mga drinks, yung iba. And then, ito, itong space na to, ito yung mga leftover na food. So, talagang, iniwan ko yan for leftover na food namin. Like, yung mga rice cooker. Pwede mo ilagay dyan ng rice cooker. Pero, I don't think ilalagay ko uli yung kaldero. Kasi, dati naming ref, nilalagay ko yung buong kaldero. So, now, hindi ko na siya lalagay. Lagay ko lang siya sa container. But, I will see kung magkakasya pa rin dito yung rice cooker namin. Pero baka ilagay ko na lang din sa mga container. So, ayan siya. Ang kagandahan nito, malaki na yung sa vegetables niya. So, malaki talaga siya. Unlike yung dati. Maliit lang. And then tingnan mo yung fruits namin. Konti na lang. Sabi, di pa kami namimili eh. Sabi namin, hintayin muna namin dumating yung refrigerator. And this one, yeah, medyo nagkasya naman yung mga condiments namin. Lahat nalagay ko dyan. So, close lang natin. And then, freezer. Yan, kasya naman. So, inano ko muna yung ice kasi wait daw for 24 hours.
ng ice maker bago itapon ko muna daw lahat. So, ayan. Organized naman. Ang kagandahan nito, organized siya. So, next time, mas lilinisin ko pa siya. Katulad nung ice candy namin, hindi nakaayos. Tapos, ito. Ayan, may spaces pa. Ayan. So, maganda naman. Satisfied. And then, yung mga konting abubot. Yan dyan. Oh, wait, So, underwater. ayan siya. Dito maganda rin. Marami siyang ano. Pwede nyo siya lagyan ng pictures. Ayan. Ito yung gusto nyo mga recipe. Ayan, dyan. And then, kung may tao sa labas, yung ring doorbell nyo, dyan. Makikita nyo dyan. Ayan. And then, yung mga dati kong magnets. Lalagay ko na lang dito sa side muna. Since bago yan, huwag muna natin gasgasan. And nga pala, this one, tong anak ko napakaingay. Naglalaro lang ng Fortnite. Ito pala, fingerprint resistant. So, let's see kung totoo. So, wala. Hindi siya nag-ano. And then, nandito na yung niya. Handle. Nakatago. Dati, masyadong mataas, makausli yung rep namin dito eh. So, now, ganyan na siya. Counter depth siya. Oh, bro. Yan. Dude, get the Dati last guy. He's nandito. on prep. Bro, he's trying Dati to trick nandito, shot. ganito Look, kalaki. he's trying to trick So, shot. now, medyo maliit na. So, dito ko na lang lalagay yung mga yung ref magnet He was trying namin. to trick shot. For now. Isa pa sa magandang feature na gustuhan namin dito, meron siyang camera sa loob. Dito. Dito nyo lang yung view inside. Yan. So, makikita nyo yung sa loob. So, if you wanna know kung meron pa kayong eggs, Yakult, ayan, yung mga yan. Tingnan mo, tingnan natin yung loob, ha. That was hit on bullet. Tada! So, ayun yung camera. There's the camera. So, marami pa tong features. I-review ko yan. Oh my god, bro. Dude. Okay, having no shock. So, yan. Oh my. Yan. Headshot. Alright. But it didn't count as a headshot. That's Only it an for aim. today. That's it for the vlog today. See you next time.